inyo, dapat maging malinis kayo sa araw-araw, kumain ng masustansyang pagkain para kayo ay maging healthy at may tungkulin kayo sa inyong mga sarili na hindi na kailangang iasa pa sa inyong mga magulang, di ba? Kaya naman ninyo yan, no? Kaya na ninyong gawin. Bakit na yung umutot? Sino yung umutot? Sinasabi ko sa inyo, dapat maging malinis kayo sa araw-araw, kumain ng masustansyang pagkain para kayo ay maging healthy at may tungkulin kayo sa inyong mga sarili na hindi na kailangang iasa pa sa inyong mga magulang, di ba? Kaya naman ninyo yan, no? Kaya na ninyong gawin. Bakit na yung umutot? Sino yung umutot? Mix Club.